Mabilis po ang paglipas ng panahon. Parang kahapon lamang tayo nagumpisa at ngayon ay nasa ikaapat na yugto na tayo ng ating serye ng pag-aaral. Sana po ay nagugustuhan ninyo ang ating pag-aaral ng mga katotohanan na is ng Diyos na ating maunawaan. Yun po nakalipas nating pag-aaral, tiningnan natin ang usapin tungkol sa sabat na idinidi ni Jesus sa kanyang mga alagad. Napuna natin nang na Sabat ay isang araw na inilaan ng Panginoong Hesus para sa mga tao sa kanilang pagkilala sa Diyos bilang manlilika ng langit at ng lupa. Napakaganda po ng layunin ng Sabat para sa tao. Binanggit po doon sa Ezekiel 20.12 na ibinigay ang Sabat sa tao upang maging tanda na ang Diyos ang nagpapaging banal sa tao. Sa ganito ring kalagayan, sinabi ng Diyos, nang ang sabat ay kailangang ipangilin na tanda upang maalaman nila kung sino ang Panginoong Diyos. Kaya dun po sa sampung utos, sinasabi na ating alalahanin ang araw ng sabat na isang araw para sa Panginoon. Yan po ay araw na nagpapaalala sa atin na itinangi ng Panginoon na kanyang pinagpala, pinakang banal at ipinagpahinga. Sa ganitong kalagayan, Umakatawa ng sabat sa kaarawan ng paglalang ng Diyos sa sanglibutan. Kaya napakaganda at tunay na magiging tanda sa Diyos sa tao na siyang lumalang at nagpapabanal sa atin. Bago po tayo magpatuloy, tayo muna ay manalangin upang patnubayan tayong lahat sa ating pag-aaral. Imuko po tayo ng ating mga ulo. Panginoon namin Diyos, salamat po ng marami sa inyong pangungon sa amin. Salamat po na kami binigyan muli ng pagkakataon na makapag-aral dito po sa palatuntunan ng ano ang katotohanan. Mangyari po na pangunahan nyo kami, bigyan kami ng maayos na pananaw, ng maayos na kaisipan at gawin po ninyo ng aming puso at damdamin ay maging kasangayon ng inyong puso at damdamin din. Pagpalain po ang aming mga tagapakinig at tagapanood, kaming lahat po ay pangunahan ninyo para sa inyo rin, Inihingi po namin ang lahat ng ito sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Naalala ninyo na noong unang araw ng ating pag-aaral, binanggit ko sa inyong lahat ng Pilipinas ay kinikilala ng maraming bansa na siyantangeng kristyano sa buong Asia. Idiniin ko ng pagkakilalang yan ay tama pero meron din na hindi tama. Ang hindi tama ay yung mga bagay na ginagawa ng mga Kristiyano na hindi sinasang-ayunan ng banal na kasulatan. Isa na rito sa mga hindi sinasang-ayunan ng Biblia ay ang araw ng pangilin. Iyan po ay dahil sa hindi pagkilala ng mga Kristiyano sa araw ng Sabbath. Tingnan ninyo sa inyong paligid. Ano po ba ang araw na ginagamit ng mga tao ngayon dito sa ating bansa upang sumamba sa Diyos at ipangilin ang araw na kanyang itinakda. Tama po. Yan ang araw ng linggo o Sunday. Pero kung ating titingnan ano po ba ang araw ng linggo o Sunday? Sangayon po sa dictionary, ang linggo ang unang araw ng sanlinggo. Ang ating tanong. Bakit po araw ng linggo ang kinikilala ng tao ngayon na araw ng pangilin? Meron po kasi ang kasaysayan na kailangan ating alamin upang makita natin ang katotohanan. Nung una po kasi, sa panahon ng ating Panginoong Yesus, ang ginagamit ng mga Kristiyano na pinakaaraw ng Pangilin ay ang araw na ikapito, ang araw ng Sabbath. Ngayon po, naiba na ang araw ng Pangilin. Sa halip na ikapito, ang ginagamit ng karamihan ng mga tao ngayon ay ang unang araw, araw ng linggo. Bakit po ito nangyari? Saan po ito nag -umpisa? Sino po ang gumawa ng paraan upang ang araw na ikapito ay gawing unang araw para ipangilin? Doon po sa Genesis 2, 1-3, makikita natin ang unang ginawa ng Diyos pagkatapos ng paglalang. At nayari ang langit at ang lupa at ang lahat ng mga natatanaw sa mga iyon. At nang ikapitong araw, Nayari ng Diyos ang kanyang gawang ginawa at nagpahinga ng ikapitong araw sa madlang gawang kanyang ginawa at binasbasa ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ipinangilin. Ito po ang unang tala ng araw na siyang itinangi ng Diyos. Ano ang araw na iyon? Ang wika po sa Henesis 2, 1-3, ikapitong araw. Ano po ang ginawa ng Diyos sa araw na ikapito? tatlong bagay po. Una, nagpahinga siya. Ikalawa, binasbasa niya ito. At ikatlo, kanyang ipinangilin. Ilang araw po nila lang ng Diyos ang langit at ang lupa. Anim na araw. Anim na araw na ginawa ng Diyos ang langit at ang lupa. Doon po sa huling talata, bago sinabi, ang tungkol sa araw ng pangingilin, ganito po ang sinabi. At nakita ng Diyos ang lahat ng kanyang nilika at narito, napakabuti at nagkahapon at nagkaumaga ang ika na araw. Maliwanag po na anim na araw na ginawa ng Diyos ang buong paglalang. Kaya tuwing ikapitong araw, inihiwala ito ng Diyos para sa Kanya at para sa lahat ng tao. Pansinin natin na bago pa nagkaroon ng isang Hudyo sa lupa, nariyan na ang Sabbath. Binasbasan, Pinagpala at ipinangilin ng Diyos ang araw na iyan upang sa Kanya ang lahat ay sumamba. Itatak natin ito sa ating isip at puso dahil ito ang tunay na nangyari. Nang itatag ng Diyos ang Israel bilang isang bansa, inulit niya ang ikapitong araw upang malaman at maunawa ng mga Israelita ang kahalagahan ng araw na ikapito. Basahin po natin sandali sa Exodo 20, 8-11. At ang sabi po doon, alalahan mo ang araw ng Sabbath upang ipangilin. Anim na araw nagagawa ka at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain. Ngunit ang ikapitong araw ay Sabbath sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na yan, huwag kang gagawa ng anumang gawa. Ikaw ni ang iyong anak na lalaki ni babae ni ang iyong aliping lalaki ni babae, ni ang iyong baka, ni ang iyong tagaibang lupa na nasa loob ng iyong mga pintuang daan. Sapagat sa anim na araw, ginawa ng Diyos ang langit at ang lupa, ang dagat at lahat ng mga naroon at nagpahinga sa ikapitong araw. Ano pat, pinagpala ng Panginoon ang araw ng Sabbath at pinakabanal. Yan po mga kaibigan, ang katotohanan sa loob ng anim na araw nilalang ng Diyos ang langit at ang lupa, ngunit nang dumating ang ikapitong araw, tumigil siya ng paglalang. Nagawa na kasi niya ang lahat ng dapat na lalangin. Napakaganda po ng langit at ng lupa sa mga panahong iyon. At dahil natapos na ang kanyang paglalang, itunuon niya ang kanyang pansin sa pagtanaw sa kagandahan at kabutihan na kanyang ginawa. Kaya sa ikapitong araw, siya ay nagpahinga. Pinagpala niya ito at pinakang banal ang araw ng Sabas. Sa buong anim na araw, hindi niya ginawa sa alinmang araw ang kanyang mga itinakda sa ikapito. Kaya ating makikita na ang ikapito ang pinakamahalaga sa lahat ng araw na ginawa ng Diyos. Ang pag-iingat ng ikapitong araw ay itinakda ng Diyos sa buong bansa ng Israel upang ipakita ito sa buong mundo bakit ito ginawa ng Diyos upang maging huwaran. At sa pamamagitan ng Israel na kanyang inari ng sariling bayan ay makilala siya ng buong sanglibutan. Ito ang ay tunay na naging tatak ng Diyos sa kanyang bayan sa buong lumang tipan. At nagpatuloy ito hanggang sa bagong tipan. Nakita natin kung paano iginalang ng mga Hudyo ang araw ng Sabat at sa panahon nga ng bagong tipan ang mga Hudyo ay nangingilin ng araw ng sabat. Ang tanong ko po eh, ano po ang ibig sabihin ng sabat? Ito ay isang salitang Hebreo na ang ibig sabihin literally ay pahinga o ipahinga natin. Ito po ang itinakda ng Diyos na maging araw na sa pagkilala ng mga tao, siya ay maalaala lagi bilang tanging manlalalang ng langit at ng lupa. Ano po ang ibig sabihin ng sabat? Ito ay isang salitang Hebreo na ang ibig sabihin ay pahinga. Ito po ang itinakda ng Diyos na maging araw na sa pagkilala ng mga tao, siya ay maalaala bilang tanging mangdalalang ng langit at ng lupa. Kaya makikita natin doon sa sampung utos, naroon ang araw na ito na iniwalay ng Diyos sa lahat ng mga araw. Itinakda niya ito na araw ng kapahingahan, araw na pinakabanal at araw ng pagpapala. At doon sa kautusan, ginawa niya ito na araw ng pangilin. Ang nangyari lamang po, may kaaway ang Diyos na naisirain ang kanyang kapangyarihan at ang kanyang pagiging manlalalang. Kaya ngayon, ating pag-aaralan sa oras na ito, ang mga pangyayari na naging daan sa pagpapalit at paglilipat ng araw ng linggo sa araw ng sabat, ang ikapitong araw. Ang ating unang sunod na tanong, nang narito si Jesus sa lupa, kanya bang inisip na baguhin ang pangilin o ang anumang bagay na may kinalaman sa kautusan? Tingnan po natin doon sa Mateo 5.17. At ang wika po niya doon ay napakahalaga. Ang sabi niya, Huwag ninyong isipin na ako'y naparito upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Ako'y naparito hindi upang sirain, kundi upang ganapin. Sapagkat katotohan ang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mga wala ang langit at ang lupa, sa anumang paraan ay hindi mawawala ang kautosan hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay. Napakahalaga ng mga pangungusap na ito ni Jesus. At kung ating ididiin, sinabi pa niya na mawawala ang langit at ang lupa, pero kahit isang tuldok o kudlit man ay hindi mawawala sa buong kautusan. Sa kabila nito, nagkaroon pa rin ng patuloy na pagsisikap ang mga tao na baguhin ang sabat. Sa ganitong kalagayan, itatanong natin kung ang mga apostol ay gumawa ng anumang paraan upang baguhin ang araw ng pangilin. Basahin man natin ang buong Biblia mula Henesis hanggang Apokalipsis. Wala po tayong makikita na ang mga apostol ay binago ang araw ng Panghilin. Tingnan natin yung sinasabi ng Biblia tungkol sa isang kapangyarihan na magtatangka na baguhin ang mga utos ng Diyos. Makikita natin ito doon po sa Daniel 7.25 na ganito ang sinasabi. At siya'y magbabadya ng mga salita laban sa kaitaas-taasan at lilipulin niya ang mga banal ng kataas-taasan at kanyang iisiping baguhin ang panahon at ang kautusan na sila'y nangagbibigay sa kanyang kamay hanggang sa isang panahon at mga panahon at kalahati ng isang panahon. Pansinin natin ang tatlong bagay. Likas o tanda na binanggit ng Diyos tungkol sa nabanggit na kapangyarihang iyan. Una, pagbabadya ng mga salita laban sa kataas-taasan paglipol o pagpaktay ng mga anak ng Diyos. At ikatlo, pag-iisip na baguhin ang panahon at ang kautusan. Matindi po ang mga salitang iyan. Kaya kailangan na maging maingat tayo sa pagtukoy sa kapangyarihang iyan. Ang ating tanong, sino kaya ang kapangyarihang iyan? Ang unang dalawang mga tanda o likas ay maaari natin sabihin na pamumusong at pag-uusig pero sino nga ang kapangyarihan na nabanggit? Higit na ating makikilala ang kapangyarihan yan kung ating titingnan ang ikatlong salita. Ito ay ang pag-iisip na baguhin ang panahon at ang kautosan. Ano kaya yung panahon na binanggit sa Daniel 7.25? Doon po sa Apokalipsis 12.14, makikita natin ang isang parirala na kung ating pag-aaralan ay kapareho din ng panahon na binanggit ni Propeta Daniel. Basahin natin Apokalipsis 12.14. Ang sabi doon ay ganito. At sa babae, ibinigay ang dalawang pakpak ng agilang malaki upang ilipad sa ilang mula sa harap ng ahas hanggang sa kanyang tahanan na pinagkandilihan sa kanyang isang panahon at mga panahon at kalahati ng isang panahon. Sino po ba ang babaeng ito na kinandili sa loob ng panahon? Dalawang panahon at kalahati ng isang panahon, nakatumbas ng 1,260 years. Muli, sa Biblia, ay ating malalaman na may dalawang uri ng babae na laging tinutukoy, may kinalaman sa reliyon. Una po ay yung dalisay na babae. Makikita natin ito sa Apokalipsis 12.1 at Remias at ikalawa, ang patutot na babae, Apokalipsis 17, hanggang 5 ang dalisay na babae ay tumutukol sa Iglesia ng Diyos. Iglesia ng Diyos. Ang patutot na babae ay kumakatawan sa Iglesia na ang sumusuporta dito ay ang ahas o ang jablo. Tingnan natin ang ginawa ng babaeng ito na sinusuportahan ng jablo. Siya sa kanyang kapangyarihan ay malawak na gumawa ng paraan upang mabago ang pangingili ng araw ng Sabat. Tingnan natin ang kasaysayan. Halimbawa, sa patutuo na binanggit ni William Prim sa kanyang polemical dissertation, ang sabi niya, It is certain that Christ Himself, His apostles, and the primitive Christians for some good space of time did constantly observed the seventh day Sabbath. Tingnan naman natin ang wika ni Vincent Kelly noong 1943. The fact however that Christ until his death and his apostles at least for a time after Christ's ascension observed the Sabbath is evidence enough that our Lord himself did not substitute the Lord's Day for the Sabbath during his time on his earthly life. Sa pamamagitan ng mga patutoong yan Ating maunawaan na ang tunay na araw na ginamit ni Jesus ng kanyang alagad at ng maraming mga tao sa panahong nagdaan ay ang araw na ikapito o ang araw ng Sabbath. Ngayon ay dapat nating itanong kung ano ang mga mahalagang bagay na nangyari sa kasaysayan tungkol sa pagbabago ng Sabbath patungo sa araw ng linggo o Sunday. Paanong nangyari na ang Sabbath ay Sabado o Sabado ay nagumpisa at saan ito nangyari? kung babalikan natin ang unang mga Kristiyano sa Bagong Tipan, sila ay naging matatag sa pagkilala sa araw ng Sabat. Sa ganito ding panahon, ang mga Hudyo noon ay ipinangilin din ang araw ng Sabat. Ngunit, nagkaroon ng mga hindi pagkakasundo ang mga Kristiyano at mga Hudyo. Inisip ng mga Kristiyano na gumawa ng paraan upang mahiwalay sila sa mga Hudyo. Ang araw ng pagsamba ang tinignan nila upang ito ay mangyari sinabi ni Augustus Meander, isang mananalaysay ang ganitong mga tala. Opposition to Judaism introduced the particular festival of Sunday very early, indeed into the place of the Sabbath. The festival of Sunday, like all other festivals, was only, only a human ordinance. And it was far from the intention of the apostles to establish a divine command in this respect far from them and from the end of the early apostolic church to transfer the laws of the Sabbath to Sunday. Perhaps at the end of the second century, a false application of this kind had begun to take place. For men appear by that time to have considered laboring on Sunday as a sin. Isa pang tala, ito naman ay sinabi ni El, this is lesne. Ang sabi niya, the observance of Sunday was at first supplemental to that of the Sabbath, but in proportion as the gulf between the church and the synagogue widened, the Sabbath became less and less important and ended at length in being entirely neglected. Sa paglipas ng mga taon, dumating ito sa pamumuno ni Constantine the Great. Sinabi ni Vincent J. Kelly ang ganitong mga pangungusap. The keeping of Sunday rest arose from the custom of the people and the constitution of the church. Tertullian was probably the first to refer to a cessation of worldly affairs on Sunday. The Council of Laodicea issued the first conciliar legislation for that day. Constantine I issued the first civil legislation. Saint Martin of Brega was probably the first to issue the term, servile work in its present theological sense tingnan naman natin ang sinabi ng encyclopedia britannica the earliest recognition of, of the observance of sunday as a legal duty is a constitution of constantine in 321 ad enacting that all courts of justice inhabitants of towns and workshops were to be at rest on sunday Venerability, solis with an exception of those engaged in agricultural labor. Ang iglesia ay mayroong isang pari na kinikilala bilang ama ng ecclesiastical history. Ito po si Eusebius na nabuhay noong 270 hanggang 338 A.D. at noong ikatatlong siglo ay ganito ang isinulat. All things whatsoever that it was our duty to do on the Sabbath. This way, the church, have transferred to the Lord's day. Ating tingnan kung kailan at saan ginawa ang pagbabawal na ingatan, ang pagsamba sa araw ng Sabbath, at sa lugar na ito ay gawin ang pangingilin sa linggo. Noong ikaapat na siglo, ito po ang binanggit sa kasaysayan, sabi ng Canon 29. Christians shall not, Judaize and be idle on Saturday Sabbath the Sabbath but shall work on that day but the Lord's day they shall especially honor and as being Christians shall if possible do no work on that day if however they are found Judaizing they shall be shut out from Christ and council of Laodicea ayang unang hakbang ginawa ng Roman Catholic Church upang sa pamamagitan nito ay mabago ang araw ng Pangilin mula sa Sabat o Sabado patungo sa Linggo. Kung sa konsilyo na nabanggit ang pagbabago ng simba at Pangilin sa araw ng Sabado ay tuluyan ng nangyari. Ano ang sinabi ng Roman Catholic Church sa hindi pagtanggin ng mga protestante sa pagbabagong ito? Tingnan po natin ang sinabi ni Monsignor Luis Sigur. Ang sabi niya, The observance of Sunday by the Protestants is an homage, a homage they pay in spite of themselves to the authority of the Catholic Church. Ito ay isang pagkilala sa otoridad ng Catholic Church. Ito po ang naging patuloy na latala na nangyayari na ang kabanala ng araw ng Sabat ay nailipat sa araw ng Linggo. Sa patuloy na usapan tungkol sa pagbabago ng araw ng Pangilin, kailangan na magkaroon tayo ng mga takdang marka ng mga hakbang na ito. Ating makikita sa kasaysayan na, na ang Iglesia, Romano-Katoliko, ang siyang kapangyarihang makalupa na nagpakanukala nito at kinilala nila ang kapangyarihan nito. Masdan natin ang kanilang pag-ako nito. Sunday, as a day of the week set apart For the obligatory public worship of Almighty God to be sanctified by a suspension of all serving labor, trade, and worldly advocations and by exercise of devotion is purely a creation of the Catholic Church. Sa ganitong kalagayan, ang Biblia ay nagbigay ng tanging babala sa pamamagitan ng ikatlong hel ng makikita natin ang tala nito sa Apokalipsis 14, 9 hanggang 10. Ang sabi, at ang ibang anghel. Ang pangatlo ay sumunod sa kanila na nagsasabi ng malakas na tinig. Kung ang sinuman ay sumamba sa hayop at sa kanyang larawan at tanggapin ang kanyang tanda sa kanyang noo kaya ay sa kanyang kamay, siya mismo ay iinom din ng kagalitan ng Diyos na ibubuhos ng buong tapang sa kopa ng kagalitan ng Diyos. Siya ay paihirapan ng apoy at ng asupre sa harapan ng mga anghel at sa harapan ng kordero Gagawin natin ang nararapat na hakbang. Narito pang isang kasaysayan na ginawa tungkol sa pag-iingat ng mga protestante sa araw ng linggo na kanilang ginagamit para sa pagsamba sa Diyos. Isinulat ito ni Albert Smith bilang sagot sa isang liham na ginawa para kay Cardinal Gibbons. Ang sabi niya, if Protestants would follow the Bible, they should worship God on the Sabbath day. In keeping Sunday, they are following a law of the Catholic Church. They are following a law of the Catholic Church. Para sa mga nanonood at may pagkilala sa katotohanan, ang araw ng pangilin na ginawa ng Diyos na kanyang pinagpala at kanyang pinakabanal ay araw ng Sabbath. Ang ikapitong araw, sana ito po ay bigyan nyo ng kaukulang pansin. Ating ipinagdiwang ang araw ng Sabat, ang ikapitong araw at magbigay tayo sa ating Panginoon Jos ng papuri at pasasalamat dahil sa araw na ito. Ang araw ng Sabat ay tangi para sa Panginoon. Ito ay banal sa Kanya. Ito ay ipinagpahinga niya. Ito ay Kanyang pinagpala kung ito ay ating tanggapin at ating ding ipangilin. Ito ay magdadala sa atin na sumunod sa Diyos na nagbigay nito sa atin. Na isang Diyos na ang kanyang mga anak ay sumunod sa kanya at maging kasama ng buong sanglibutan na sa kanyang pagiging mandalalang ng langit at ng lupa. Ikapitong araw, huwag po natin iyang kalilimutan. Araw ng Sabat, araw ng kapahingahan, araw ng Pangilin, araw na pinagpala ng Panginoon Diyos. Ikapitong araw, Sabat. Ito po si Nef Manes na nagsasabi sa inyong lahat, Maraming salamat po. Patuloy na ating pag-aralan ang salita ng Diyos dito sa ano ang katotohanan. Pagpalaan po tayo ng ating Diyos. Salamat po. Than to say. Don't know what to do. Fears and worries, so true. The future is so hard to. In him alone, in him alone. We Him alone, we can thrive. thrive in the influence of God, grow in wisdom from above, ask for the character that He wants us to. I'm him below.